Come in. Sir, mag-a-apply sana akong trabaho, sir. Hindi ako naghahanap ng kasambahay na lalaki. Maawa ka sa akin, sir. Pwede ka naman maghanap ngayon, sir. Loko to ah. Sige na, sir. Kailangan ko talaga ng pira, sir. Tindero kailangan ko. Mukhang hindi ka naman marunong magtinda eh. Sige ka, sir. Marami pa naman akong alam tungkol sa'yo. Anong alam mo? Alam ko kung saan ka pumupunta, sir. Alam ko rin kung saan yung bahay ng kabit mo, sir. Tagasan ka ba? Diyan lang, sir. Malapit, sir. Tinatanong ko kung anong lugar. Bakit? Anong lugar ba to, sir? Sitio Tinago, Barangay Lihim, Cueva City. Tama ka, sir. Ang galing mo, sir. Anong alam mo trabaho? Kahit ano, sir. Kakayanin ko, sir. Marunong ka bang magluto? Kunti, sir. Marunong ka bang maglinis ng bahay? Kunti lang din, sir. Marunong ka bang magtinda? Opo, sir. Kunti, sir. Wisit! Tanggap ka na! Yeah, talaga? Yes! Magkano sweldo ko, sir? Kunti lang din. Sige. Pumunta ka ngayon sa tindahan. Ngayon din. Mag-umpisa ka na magtrabaho. Opo sir, salamat sir. Tandaan mo, maliit lang ang sweldo mo. Kunti lang alam mo eh. Hindi, marami pa akong alam sir. Pero, kapag pinagbutihan mo yung trabaho mo, bibigyan kita ng malaking sweldo, okay? Huwag ka na maingay. Huwag ka na mag-ingay dyan. Sige, punta ka na doon. Pakita mo lang na magaling ka, ha? Opo naman sir. Gusto mo, ipaubos ko agad sir eh. Kahit di maubos, makabenta ka lang. Okay na sa akin yun. Opo sir. Sige, punta ka na ron. Dami pang sat-sat. A few moments later. Oh, bumalik ka agad. Ay sir, magkano pala yung mga putas natin sir? Ay, nga pala. Teka lang. Lahat ng orange, 15 yun. Lahat naman ng pumelo, 20. Yung lahat naman ng pinya, 20 rin. Okay? Orange sir? Oh. 15 lang? Bakit? Napakamura naman ang bintahan nyo sir. Ganun talaga. Kailangan mo makipag-compete sa market para magbenta ka agad yung product. Tapos lahat naman ng pinya, 20. Tama. Lahat naman ng pumelo, 20 rin. Huwag mong kalimutan yan, ha? Baka malugi tayo, kapag babayarin ko. Susulat ko sir ha. Dali lang sir, susulat ko sir. Very good. Yan. Sulat mo talaga para huwag mong makalimutan. Salamat sir. Okay sir, sige sir. Salamat sir. Two hours later. Come in. Oh, ba't umuwi ka na? Gutom na kasi ako sir eh. Iniwan mo ang tindahan? Hindi sir, sinarado ko na. Ay kabayo, bakit mo sinara? Alas 3 pa lang naman ang hapon. Naubos na kaagad lahat ng mga paninda natin prutas sir eh. Ganun ba?
Ang galing naman. Na-stress pa lang ng hapon. 3 oras lang. Ubus muna kagad. Tinawagan ko yung pinsan ko, sir. Ang sabi ko, dito na mamili sa atin dahil napakamura lang. Ayun, inubos, sir. Ah, ganun ba? Asan yung pera? Ito, sir, oh. Ang 20 para sa lahat ng pinya. Tapos, yung isang 20 para sa lahat ng pumelo. Tapos, sa yung 15 naman, para sa lahat ng orange. 55 lahat, sir.